Hello guys, this is Kushi Azumi and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I will share to you yung 5 proven and tested ways on how to reach 4,000 watch hours in just 1 month. So if you are interested to know on how I do it, just keep on watching. So, before we jump onto that video, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to hit the subscribe button and click the bell button permanent para updated ka sa mga upcoming videos ko. So, yun na nga guys, maraming nagtatanong sa akin kung ano nga ba yung mga ginagawa ko para mas mabilis ang pag-angat ng WH ko. And disclaimer lang po, hindi po ako nagmamagaling dito. Ang lahat lang po ng sasabihin ko ay only based on my experience. So, without further ado, let's start! So, una guys is make a good content. So, hindi ko sinasabi guys na lahat ng videos ko is magaganda. Ang ibig ko pong sabihin dito guys is pag nag-a-upload po tayo ng mga magagandang videos, so may possibility po siya na magkakaroon siya ng maraming views. Lalong-lalo na pag ang mga videos nyo ay mga searchable videos. So, in my case, best viewed videos ko is yung itago na lang. Ayan. And yung kanta siya guys, yung song lyric video. But actually, yun na nga, pagkanta, nakaka-copyright siya. So, I have to stop it kasi hindi naman siya monetized videos. So, may mga videos din ako guys na nagkakaroon ng maraming views. Like yung mga Arabic foods ko guys. Like, how to make salata, how to make gerger salata, 5 benefits of gerger, yung mga ganun guys. And how to make dakus. Kasi marami tayong mga Pinay na mga OFW, lalong-lalo na dito sa Middle East, nagsisearch sila kung ano nga ba yung mga Arabic foods, yung hindi pa nila alam kung paano yun gawin. Ayan. Kaya siguro nagkakaroon siya ng maraming views. Pero in my case guys, hindi na ako masyado nag-upload ng mga videos like cooking Arabic foods kasi lagi nga nasa bahay yung amo ko and hindi na ako nakakapag-video pag nagluluto ako kasi andyan sila. So, para-paraanan talaga guys. Pag minsan nakapag-upload ako ng videos, yun na nga, sa Bisaya pa kawat-kawat. So, nakakatulong talaga siya guys pag nag-upload ka ng mga good content na videos. So, number 2 guys is dapat maganda ang thumbnail nyo. Kasi, yung thumbnail ang unang nakikita ng mga viewers sa videos nyo. So, pag maganda yung thumbnail nyo, so naiinggan nyo yung mga viewers na i-click ang videos nyo. So, tips ko guys kung paano nga ba gumawa ng good thumbnail. So, dapat malalaki yung mga fonts nyo and yung text dapat guys is nasa right side kasi pag sa left side nyo nilalagay, may possibility na matatakpan siya ng timestamps. And dapat din guys, pag gumawa kayo ng thumbnail, dapat ilagay niyo yung mukha nyo. Kasi according to YouTube, pag nandyan yung mukha nyo, maraming magkiklicks sa videos nyo. So, number 3 guys is share your videos. So, dapat i-share nyo yung videos nyo sa lahat ng mga social accounts nyo like Facebook, Messenger, Instagram, Pinterest, Twitter, or kahit ano pang mga social accounts na meron ka. Kasi pag share nyo yung mga videos nyo guys sa mga social accounts nyo, I'm sure may mga friends kayo dyan na hindi alam na may YouTube channel kayo. So, pag nakikita nila yung mga videos nyo na share nyo sa mga social accounts nyo, may possibility na panunuorin nila yung mga videos nyo. And simula nung share ko yung mga videos ko guys sa social accounts ko guys, talagang tumaas yung views ng mga videos ko. Like sa Facebook, sa Pinterest, and hindi ko akalain guys na talagang may manunood talaga ng mga videos ko sa Pinterest like nito. So, number 4 proven and tested ways on how to reach 4,000 watch hours in just 1 month is watch to watch. So, based on my experience guys, simula nung nakikipag-watch to watch ako, so nakikita ko talagang tumaas din yung watch hours ko. So, talagang malaking tulong sa akin yung pakikipag-watch to watch ko sa mga friends ko or sa mga friends kong nagpe-play ng mga videos ko.
So, pag nakikipag-watch to watch kayo guys, or nagpe-play kayo ng mga videos nyo, lagi nyong tatandaan na mag-cleared history kayo. So, paano nga ba mag-cleared history? So, ito yung gagawin. Click YouTube app. Click yan. Click time watch. Click 3 dots. Click settings. Click history and privacy. Clear watch history. Click watch history cleared. Ayan. So, number 5 proven and tested ways on how to reach 4,000 watch hours in just 1 month is doing live streaming. So, sa dami ng mga videos na pinapanood ko dati guys on how to reach 4,000 watch hours sa mabilis na paraan, never kong nakita or narinig sa kanilang nagsasabing mag-LS ka, ayan, para mas mabilis yung pag-angat ng WH mo. So, sobrang thankful ko talaga sa mga friends ko na nag-i-encourage sa akin na mag-LS ka kahit silent lang kasi yun yung pinakamabilis na paraan para tumaas yung WH mo. And simula nung nag-LS ako guys, talagang nakikita kong ang laki ng improvement ng watch hours ko. And pag nag-LS kayo guys, huwag kayong ma-disappoint pag wala pa kayong viewers kasi ganun talaga yan. First time mo. At alalahanin mo hindi ka sikat. Kaya wala masyadong nakakakilala sa'yo, kaya wala masyadong pumapasok sa LS mo. So kung na-experience mo rin yan, na-experience ko rin yan. Kaya go lang ng go sa pag-LS. Because I'm sure na darating yung time na marami ding papasok sa LS mo. Like sa akin. Dati, 3 lang, 4, ganyan. Pero sa ngayon, abot lang ng 10 viewers. Sobrang saya ko na guys. So, kung nangyayari sa akin yan, mangyayari din yan sa'yo. Kaya think positive, tiwala lang. So, shoutout nga pala sa friends ko from New Jersey na si Nancy. So, yan yung channel name niya guys. Heart of World Cuisine and spread the word for all to hear. So, if you are not yet connected to her guys, you can go to her channel. Hanap lang kayo ng maikling videos niya and you can comment down below anything about that video. And hit the subscribe button and also click the bell button permanent para updated kayo sa mga upcoming videos niya. So, sa pag-LS guys, pwede kayong mag-LS ng 11 hours a day. And in my case, since may trabaho ako, may amo ako, and wala pa akong rest hours guys, wala din po akong day off. So, para-paraan lang po talaga sa pag-LS. Kaya ang ginagawa ko guys is nasa 2 to 3 hours lang ako sa harap ng camera. And after that, nagsa-silent LS na ako guys. And yung ginagawa ko is, nag-iwan ako ng upuan or something in front of the camera. Basta, lagi niyong tatandaan na don't leave blank space sa harap ng camera nyo guys. And nung nag-LS ako guys, nakikita ko talaga na sobrang laki ng itinaas ng watch hours ko. So, from June 15 to July 15 na pag-LS ko, so talagang nakikita ko na almost ando na ako sa 4,000 watch hours. So, pag nagawa nyo mag-LS ng 1 month na walang aberya, ayan, with 11 hours and with 5 days total watch hours every day, ayan, sa isang buwan guys. So, walang duda, marireach nyo talaga yung 4,000 watch hours in just 1 month. And in my case, may mga sitwasyon pa akong hindi ako nakakapag-LS ng 11 hours kasi due to internet connection. Ayan. So, siguro pag nagawa yung mga nagawa ko na walang aberya guys. So, yun na nga. Magagawa niyo makukuha niyo yung 4,000 watch hours in just 1 month. So, yun yung pinaka-effective way on how to reach 4,000 watch hours. So, para sa akin guys, yun yung pinaka-proven and effective ways on how to reach 4,000 watch hours in just 1 month. Yung pag-live streaming. Lagi nyo rin tatandaan guys, pag nagla-live streaming kayo, may minimum viewers ka. Like in my case, minimum viewers ko, 9 persons. Ayan. So, para-paraan lang guys, it's up to you kung saan ka kukuha ng 9 viewers. As long as sa 11 hours na pag-LS mo, nandyan sila. So, yun na nga, yung friends ko na si Nancy, siya yung tumulong sa akin na ma-reach yung 4,000 watch hours ko and ma-maintain yung viewers ko sa 11 hours na ginagawa ko sa pag-LS. And yung ginawa ko rin guys is sinusulat ko yung mga watch hours ko everyday. Nagtatrack ako, ayan. Kasi pag ginawa niyo yun guys,
ikaw mismo sa sarili mo, masasagot mo yung tanong mo kung kailan ka ma-monetize. Like, in my case, goal ko before August, ayan, ma-monetize na ako. Kaya nung June, talagang nagsipag ako, nagtiyaga ako mag-LS kahit na medyo antok na talaga, sipag. Dumating pa sa point na nananakit na yung mata ko, saka, ayan, sa kaharap ng camera or sa kaharap ng laptop, ng computer. So, since may goal ka, talagang maghahanap ka ng paraan at yun yung ginawa ko, guys. So, worth it naman yung ginawa ko. So, tama nga, before August, July 27, I was monetized by YouTube. And 3 days lang, guys. 3 days lang yung pag-a-apply ko bago ako na-monetize. So, na-reach ko yung 4,000 watch hours ko, guys, July 18. And hindi ako nakapag-apply agad kasi may ginagawa kami, nag-chalet pa kami, guys, pumunta kami sa beach. Kaya nag-apply ako noong July 24 at sa awan ng Diyos, noong July 27, I was approved by YT na monetize na yung channel ko. So, yan siya, guys. So, wala po yan siya sa haba or sa tagal ng panahon na nagsimula kayo sa YT para ma-monetize kayo, guys. Nasa sipag at syaga po yan, guys. Ayan lang ang kapagsasabi kung kailan kayo ma-monetize. So, kung masipag ka, matyaga ka, so, madali ka lang ma-monetize. Diba? Like, my friend, guys, nagsimula siyang gumawa ng YouTube channel niya, March, and na-monetize siya June. So, within just 3 months, ayan, na-monetize siya. Kasi masipag siya, matyaga siya. Kaya kung yan din yung gagawin nyo, I'm sure na mangyayari din yan sa inyo. So, that's all for today, guys. I hope you've learned something from this video. And if you like this video, please don't forget to give a thumbs up. And comment down below anything about this video. And hit the subscribe button. Also, click the bell button permanent para updated kayo sa mga upcoming videos ko. Masalama!